Okay, narito po kami sa opisina ng Manawag Parish at kasama ko po of course si Father Bogs, natang mayor ng Manawag, saka si Hepe. So anyway, say something, si Father Bogs. Kami nagtipon-tipon para pag-usapan ang kung paano iayos ang seguridad dito, lalo ang traffic ng Manawag. At sana ay pagdalaw nyo rito ay maayos ang iyong lakad. Okay, si Mayor. May plano si Mayor para sa atin. Kami naman, nandito kami para magkonsulta kay Father saka kay Father Bogs kung ano ang dapat gagawin sa Manawag para maganda at hindi mahirapan yung mga devotees na pagpunta dito. At saka marami ka rin pinag-usapan, pati yung mga makakain, mga malunggay. Maganda yung discussion namin dito sa opisina ni Father Bogs. Okay, si Hepe. Pakilala ka muna, Hepe. Ako po si Police Superintendent Mateo Casupang, ang chief ng Hepe natin dito sa Manawag Police Station. Sa panig naman ng kapulisan, paigtingin namin ang kampanya sa kriminalidad, sa ayos ng traffic, at kami handang tumulong sa mga programa ng Manawag Church. Maraming salamat po. Okay, so kami lahat po ay para sa inyo. Hindi lang para sa Manawag, kundi para sa inyo, mga Pilipinos. Para sa lahat na makakapanood ng YouTube nito. Okay, thank you. Bye-bye.